once again, good afternoon kaaruba. Kaya datayin ti may kalong paset, iti programa tayo, kaya ituloy ti nga road, iti sunatay Ilocano, kaaruba, dito kaya may paay ka dagiti naging biktima, wano dagiti nalaing apo, nga umistorya ti biyag, ti makin biyag. Tanmanan sa ipaamyanan na sagrap mo ang balitan. Impay sigurado no puno no parpardo ingka ni waragawag tibiyag ti makinbiyag. Amom amin nagsisikog abalasan kentay karubam nga intaray ni kapitan. Di ka agpaudi no kasta ti tungtungan kasla si iti kalaingan chismo sa kamanan. Chismo sa kamanang agalwat ka lang no nagkuyog iti tuwan kunang madarelasyon dan. Chismo sa kamanang agsadeng kaman ano sikat masalangad ingkang tumet pagtalingkodan. Ay tatakder mo saan ama pagtalkan luwad na nangeg mon isosaw mong takutsaran. Samto ipadanon kadagiti masegnan nagalas tao galing pag-aapain karubang taag sa sanga bilang ket alwadam uray din nakita kayang-kayang nga imustra isuti talent mo dayak patwat ti istorya tunggal at dang mo adda ka chismis mo. Chismo sa kamanang agawit ka man ingkan mangisaang ingka ginaw tinanganan. Chismo sa kamanang awan pa'y naubran tabisinan ka balay mo aguray pa'y kay lalabaan. Chismo sa kamanang hindi na amuan ngatay gayem mo adamiten kabalainan. Chismo sa kamanang iwaras mo man ngati kabalainan yat nilakay mo met gaya. Iso nga narigat nga talaga mo ti chismis sa dumteng ti kanito nga si kanto mo ti pagtutungtungan da. Ayan, so nga no dati madamdamag mo no dati makikita mo kada kiti kaarubam aka baybe amlata nohan nga umasasidagkeng ka mading ka daw dawat iti pamagbagaay ka hamong lalablabi doon kada kiti padam nga tattao di kabibiyag na data karubam. Nga rod may sapi apo nga makapod noonay iti biyaga ni Ilocano kaya aglalo kada kiti nahilig apo nga tumagay winom ti arak dahil ti nga rod ti sonata na polwan arak matlaang.
adawel ti simbang bay kanya. Sikatay nagaw nangan ya dayu dito'y den na. Nabayag apa na wen nga nagipturak dalinduken saan ti sinagaba. Bayag kaawan mo awan pateg daytoy biyag. Binubos ko't oras sa naglemes iti ara. Barbareng kunak asikatay malipatak ngem naglabesen. Si kamanentay yawagan. Nakas ang biyag ko tindan mo akalak ama. Kunat mo siya. Ta gusto ang payen oray no pakatayan. Di mo pinanunot ti imbubus ko nga ayat nilagsid na kita puso. Intanam nag-akas linipan. Ayan, hanapo ko mga arak ni Mang Sulbar kada kitang kaparikot. Ayan, ibirukam tinasayaan nga solusyon na hangkiti nga dahita sang-sangwam na kita arak. Ayan na, kung mausawang ka, nagsubli mo lang sa parikot mo. Kaawan mo, awan patay daytoy biyag. Pinubos ko't oras sa naglemes iti ara. Barbareng hunag at ikatay malipatak ngem no naglabesen. Si kamanentay awagan. Nakas ang biyag ko tiltan mo akalak amak. Ta gusto en payen uray no pakatayan. Di mo pinanunod imbubus ko nga ayat linagsinag kita puso. Majartena. Intanan nag-akas nilipan. Di mo pinanunod imbubus ko nga ayat linagsinag kita puso. Intanan nag-akas nilipan. Atay ko na akong karuba, oreno kasano kadagsan ti parikot mo, han nga ako maarak ti Mang Sulbar kadayta. Adala ta solusyon na, biro kum laeng, adit taig igit mo, kat no mo mas baalanan, umawag ka kada kita kagayam mo, ay kat agpapatang kayo over a cup of coffee, and you'll find out, ada pagbaliwan na data na dagsan nga reerik na hangki di nga datay lumakarik na katin difference tagay inom data awan ti mapasama ka na sayaan nga roda iyap apply mo lang ti sa balong Amade. Siyempre hanggang mo taming inom ti arak badak so ano ada problema ta na ka over a cup of coffee and ada ti pagbaliwan na lumagaan tirik na nga rod kadagiti adamo at iti pari pugo ti microphone po nga talaga. Ada ti barikot na ti kapartner na iti diag ay katalalay nyo iti ag lemang ta amangan lakit di no surutan na kanibag mo mabuko ka.
bata ti babaino kas asawa na. Nakasamsam it panagayat ken pamatek na. Kanayon nagrasakrik na ken rupa na. Di na pa'y kayat bayada you ken lakay na. No naglabas mo na watawan pa nagdanada. Day babae kas na isuntay mauma. Aglalo no makasara ken iti ka-text na. Kanayon iti udong nakareban pa'y tibok na. Agsipot-sipot ka, Agsipot-sipot ka, wag lalaki ka, Nilakay mo, palpali iwen na ka. tapay pa lang na. Agsipot-sipot ka, Agsipot-sipot ka, ading nurumwar ka. ading nurumwar ka. Nilakay mo, baka suruten na ka. Amangan no din to amot pagtartarayam no masukon na ka narigatan ading baka takukang katpiwaken na. No tila kay nakit mamartek at dapay angot na. Din makabisti tagmalmalek medyo kuman na. Agsapulen lalaki akatarta eran na. May kadwa langit iti kun kunana. Di na may disus ipa-password jay cellphone na. Kenjay Facebook sa bali pa itinagan na. Di na pa'y piman mapagsargan nilakay na. Sosyal ka no isuna baka mapirdi tay manicure na. Agsipot-sipot ka, Agsipot-sipot ka, luwag lalaki ka. wag lalaki ka. Nilakay mo, palpali iwen na ka. At dapay wasay na agsipot-sipot ka. Di may isa. Ading nurumwar ka. Apa ni? Nilakay mo, baka suruten na ka. Tapay wasay na. Amangan no din to amot pagtartarayam no masukon na ka. Narigatan nating baka takukang katpiwaken na. Agsipot-sipot ka, Agsipot-sipot ka, no wag lalaki ka. wag lalaki ka. Nilakay mo, palpali iwen na ka. Agsipot-sipot ka, Agsipot-sipot ka, ading nurumwar ka. ading nurumwar ka. Nilakay mo, baka suruten na ka. Dapay paltog na. Amangan no din to amot pagtartarayam no masukon na ka. Narigatan nating baka takukang katpiwaken na. Amangan no din to amot pagtartarayam no masukon na ka. Narigatan nating baka takukang katpiwaken na. Agsupliapo ti 40 kaduo, kalpas natin sa magmamanu akan ito.